Patay. Ibuta ko sa ako, kay ilabog sa suba. Sumo ka. Ay, lapak mo, pinatay ka sa... Di! Sunod sa ako, di! Sunod mo, di! Palimutan ka nila! Sunod sa ako! Laksi! Sunod sa ako, di! Sunod ka na magkasyat lang! Paya! Sunod sa ako! Ano mo, tiyan! Di masulod! Ngaman di ay. Basta sunod, nagdidilag ko na! Hindi ka ano na sila, Woody! Ano na sila? Tago! Di! Di ka lang, di! Nalagi ka! Ano mo, tiyan? Nagitap pa! Ngaman lagi. Hindi, nagbandilyo sila, nagbandilyo. Nagtago. Nagbandilyo sila, kaunti, nagbandilyo. Tago. Di mo tino, nakita pa yung labas. Ano ba? Tago di. Uy, tago di. Namalaki ka na nila. Hindi ko ginawa. Asa man di ay. Tago di. Nagbandilyo ang barangay. Yaman. Nagbandilyo ang barangay, may dardaga mga pulis. Tapos may dasa. Ang pamati, may di. Ha? Sa amin pulis. Nabingo na barangay dito, katong mga lalaki. Nawa pa makaadag liwat. Patay. Ibuta ko sa ako, kay ilabog sa suba. Gusto mo matalabog ka sa suba, di. Wala kay anak, di. Nagbuang ka. Buang ka na siguro. Tago, kaya na mga pulis. Buang ka siguro. Ang tanan laki mo kaliwat ng mga lalaki. Labog ko na sa bahay. Bakit sa buhay? Buang ka. Ay, mo na ba? Kalisay na ako. Dili ko magkihawa. Yung bawag ko pa sa Visit. Ay, visit. Nasina ka na ito. Ano di ka ulit? Hindi ka mo sila. Ngayon di ka mo suko, ha? Dagandagan ka ba? Nalisan ka na po. Oh, yamuan, pasahod ko rin sa ako. Bawa ka na magkumpas din. Kaya isa na mo ka na sa sako. Hindi kayo na, pandilyo, dyan, pulis. Huwag ikaw mautana. Dapat mautana ka. Ano mo ko sa sako? Gusto mo ka na ito? Ano? Gamot ako ba rin? Hala,